Dito po sa Sual, ang pamilya ng daing. Yan o, ang mga daing. Ang dami o. Dito sa mismong bago magbayan, tsaka lagpas ng bayan. Pamilya ng mga daing. Ito pa yung mga daing nila. May dilis. Ito. Tabasi. Sap-sap. Ano? Balamang. May tuyo. May tuyo. Gusto. Tawag dito, ma'am? Ang tawag dito? Espada. Espada yun. Ang dami oh. Ito yung danggit. Oh, danggit. 100 sir. Marami. Ayun, pusit. Dito sir. Dami. Saan tayo magkano? Dito po, 3 for 100 po. Saan dito te? 3 for 100. 50. 50 sa dito. 50 rin. Ito, 6 for 100. 6 for 100. Anim na po siya, anim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 for 100.